Pinagitnaan ako ng dalawang malaking budang-buhalang sasakyan. Huwan Jambuji! Huwan Jambuji! I love it! Good morning, Philippines! Good morning, guys! Good morning! Anyway, so yun, good morning. Today is Thursday. I was planning of going to the other house. Pero yung asawa ko, sabi niya kasi may ano siya, doctor appointment ngayon. Pero sabi niya, hindi daw ako, dito na lang daw ako, hindi na lang daw ako magpunta doon kasi tired naman daw siya pagkatapos ng doktor, uwi, tulog, hindi na. So hindi ayaw niyang mag lakad-lakad, neck. And so what I'm gonna do today is I'm going to go to the store and pick up something for my other channel. So yun, yung Christmas tree ko, guys. Nilagyan ko na ng star sa taas. And kakain lang tayo at parang napapagid na itong pagkain ko. Pagid na. So yun, hinaw tayo ng kamay. Kamay is hinaw-hinawing. Yun lang, guys. And the temperature today is 36 degrees sa labas. Ang ginaw na. Ano yan, guys? I think it's Fahrenheit. Sabi pa ng kaibigan ko na si Roy, Fahrenheit. Yan, 50 degrees Celsius kasi mainit pa daw yun, 0 Fahrenheit daw. And yesterday, guys, hindi ako nagba-vlog. And nagkakat ako ng grass ng buong yard namin. So, happy na ako kasi malinis na siya. I mean, malinis naman siya. Kaso lang, kapag hindi kinakat yung grass kasi tumutubo. So, tumataas siya. Ang pangit tignan, diba? At saka marami ng dahon na nahuhulog. Doon sa front yard namin, dami nang nahuhulog na mga dahon ng kahoy. Okay, let mama sit over here. Come. Move. No. Real man. Oh my God. No. Move. Dokti. Transfer lang siya doon. Alam niyang bawal siya dito. Yan. Chilly today, bright and breezy. That was the news said. And ang daming mga nangyayari, guys. Alam niyo ba ang daming bombing na nangyayari ngayon sa sa Manhattan, sa city dito sa New York. Ang maraming mga fake bomb na ay hindi ko alam. Ang mga pinapadalhan pa naman is yung mga ayaw kay President Trump. Hello, guys. Let's go. I'm going to Walmart. I decided to go Walmart pala dahil mura yung pagkain ng aso doon, and also maybe I can find a good chicken strip over there. Yung strip ng chicken. Ayaw ko yung legs kasi ipa-fry ko siya, guys. Ipa-fry ko siya with yung frying sa atin ba, yung sa Pilipinas, yung dala ko galing Pilipinas, yung crispy fry. Yun, gamitin ko siya para at saka litos. Sana hindi ko makalimutan kasi nilista ko yon lahat kung ano yung bibilhin ko. Ang daming patay na hayop dito eh. Nasagasaan ba? Kawawa naman eh. So yun, so let's go to Walmart. Guys, ang ganda na mga ang ganda, oy. Work in the market as a checkout girl. I know things. I remember when we were driving in your car. Traffic ngayon, guys, dito. Grabe. May construction kasi doon,
Pinagitnaan ako ng dalawang malaking budang-buhalang sasakyan. Ay, nako. Ginawa nilang one lane kasi nag-ayos sila ng tinapalan nila yung kalsada kasi maraming butas kasi from previous tawag nito, previous winter. Ngayon pa nila inasikaso. Kaloka. Itong traffic na to ba, hindi ko kaya. Mga ganito, nakakaluka, kasi ang dami kasing malalaking sasakyan. Matakot ako ba? Baka ako magiging sandwich ba? Maliit pa naman tong sasakyan ko. Magawa tayong sandwich nito. Mas-sandwich tayo. Ang dami. Dito din sa likuran ko, sa unahan ko din. Ang dami ding dito, pulis. Maraming pulis dito palagi ba? Daming construction. Bakit ngayon pa ninyo yun tinapalan? Winter na malapit. Last year, pagkatapos ng winter last year, hindi nyo kaluka kayong lahat dyan. Okay guys, andito na ako sa Walmart. And yeah, so alis lang tayo. Where's my phone? Ang daming tumatawag kasi. So yan, i-share out natin to. So anyway guys, so yun lang. I will see you when I get back. Hindi ko na kayo dalhin para diretso na ako, okay? Horizon, we know what fall in the city is like. Nakakagulat naman ito. Anyway guys, tapos na tayo sa Walmart. Let's go. Wala dito yung hinahanap ko. Wala silang shrimp. So, hanap tayo ng ibang matutulugan. Tignan muna natin kung anong music meron tayo dito. I'm home guys. I am home. Quiet kapag walang TV. Kapag walang TV, sobrang quiet. Yo, did you eat your dinner? Did you? The first thing I'm going to do is put this grocery to the refrigerator and also marinate what I got. Like, I'm going to marinate this pork, this chicken, this candy. There is something for the cat and for the dog here. And there is a cat food for my cats that is very annoying. Yeah, all of you, annoying. Meron akong pang-marinate chicken. Lagyan natin ng a little bit of garlic. And meron din akong na-excited ako kasi ang sarap pala nito. This is meron akong citrus. Nabili ko sa sa ShopRite actually. Okay pa siya, fresh pa. There's no, I don't know when this expired, but who cares? Lagyan natin ng stir fry. Ganyan. Garlic flavor pala ito, guys. Itong crispy fry. Matagal na ito guys sa akin, guys. 2015 ko ito dinala. And then also, I ordered something when I ordered online. Nag-order ako ng extra. Para meron tayong extra. Lagyan ko siya ng garlic. I know garlic flavored na siya, pero I wanna add some garlic. Lagyan natin ng citrus. Oy, sarap niyan. Citrus. I remember my sister kept telling me, you have to add lemon. Add lemon. Very citrus na yan. And then I will try it later na lang. Ito. Paborito kong papir. Papir. And a little bit of toyo. Yun. Yun lang. And then, I'm going to okay with my hand. Ayan. Then, wash your hand. Wash your hand after because, alam na. I like it when it's like, stay there like that for a while. So, if refrigerate natin ito for a while, guys, mga few hours. Kasi mamayang hapon na natin. Time check pala, it is 12:42 na ng hapon. Hugas ng kamay.
man ang naaman na ikaw. Ebas. Kanto ka na, wala ba na? Dahil kang lalaki. Paano mo sabi? Ako man ang ginakuluran sa ona brown. Hindi na itong brown na. Pag mag-edit mo mga game, ako po mangita og pictures. Hindi ko picture ni mo, ka nang ganahan ka. Kaya nanguha ako mga picture dito. Si Roy, wag ganahin sa akong gimbutang. Nag-send siya picture ng kuha ko. Nag-gasder, ay ka na mo. Ayun ako, apila, suboy, mga ganit ka. Daghan, uy, no? Daghan mga picture na nindot. Hindi daw ko nun, ayaw lang. Di samtang nagluto ko, nag-vlog. Paghimuglain. Hi guys, I'm talking to my friend, one of my best friends sa laro. Ayan, nandan oh. Si Justler, nandan. Oh, ano siya, galing ano, saan nga nagkandar? Taga Dumagiti siya guys. Kaya yung palaging kausap ko, sila Merida, Togs. Nagluluto lang ako pala ng ano guys, bihon. Di man ni bihon, oy, pansit man eh. Pareha man talern, oy. Yeah, tumaba na yun ako guys. Taba ako na guys. Kailangan ko nang mag-exercise. Exercise ba? In the morning. Yung ano ko, yung exercise na ginagawa ko palagi noon, yung hip-hop abs. Yun, hip-hop abs. Sure talaga na ano, magpasingot ba. Anyway guys, yung Christmas tree pala, 'di ba? I went to Walmart. Ang nangyari, 'di ba? Nabili ko yung mga ano sa Walmart, yung butterflies and stuff. Pero hindi ko na talaga siya inano, guys. Hindi ko na dinagdagan kasi hindi ko alam, hindi ko na siya dinagdagan dahil namamahalan ako. Meron namang mga $1 or something, mamura-mura. Pero 148 lang talaga siya. Pero maganda naman siya. Worth it naman, diba? Pakita ko nga sa inyo yung mga binili ko. Hindi ko talaga napakita sa inyo isa-isa. Ito. Diba? Ang ganda niya, diba? At saka may gold yan, guys. Ito, gold. Ito, gold yan. Ito, iba siya kasi yung stone niya dito is iba yung color. At saka ito, iba siya, diba? Iba. Meron siyang ito dito. And ito yung butterfly. Diba ang ganda ng butterfly? At 3 klase ata itong butterfly na nabili ko. Yan, ang ganda, diba? And also ito din, ibang klase siya. Puti siya, puting-puti. Yun. And birong gold na butterfly din, guys. Ito, gold na butterfly. Ang ano ko ngayon dito, guys, is silver, white, and gold. Yun, silver, white, and gold yung ano ko dito. Ito, matagal ko na to nabili. Ito yung klaseng butterfly din, hindi nyo nakita. Iba din ito, diba? And ano, alin pa ba? Iba-iba siya, iba-iba. And ito yun din, nabili ko din to guys sa Walmart, mga 148 din ito siya. Yan. And saan yun? Ito oh, yung peacock. Diba ang ganda niya? Ang peacock na to, diba? Yung hubs na yan, binili ko din yan. Hubs! Stop it, little man. I'm happy with this. Ito siya. Hala, somebody's down there already. What are you doing down there? Dimples? Dimplet, what are you doing? Ay, naku talaga. Hiri na ito, guys. Oh, may mga buhok-buhok na. Linisin na naman. Yan, yun yung Christmas tree ko. What do you want? You eat your dindin, so what? Bunsi. Hala, bunsi. Di man sa bunsi. Who wants a bunsi? Who wants a bunsi? Happy. Do you want bunsi? You eat your dindin. Roxy, come. Roxy, come here. Do you want bunsi? Who want bunsi? Let's go get some bunsi. Let's go get some bunsi. Do you want bunsi? Let's go. Come. Come here. Come in. Come in. Bumili ako, guys. Mura lang ito, guys, 'di ba? Oh. Sa Walmart mura lang na ito, guys. Oh, 'di ba? Ganda. Yan. 6 ito, guys, 6. Sit up. No, sit.
Good girl. You, Misty, sit up. Sit up. Good girl. Garbage. Yan. David Chipman, who spent 25 years at the ATM, evidence to look through. We're hearing that devices now because we've got like 9-10 devices now recovered. I don't want to let you out. By law enforcement, that would raise, attention to a store owner. Postal inspectors have spent days. You are such a cutie. Okay, so Jeff, let's talk a little bit more about what we know about we do have a live picture now, actually, from the north of Miami in South Florida. Well, Jeff, say that they are assisting the search of that facility close to Miami, near the district. Okay, I'm going. I will be right back. I will be right back, okay? I will be right back. Alas 6:30 na pala, guys. I-check ko muna tong backyard bago ko palabasin tong dalawa. Para sure na walang hayop. Yan. Alas 6:30 na. Sobrang ginaw, guys. Tingnan nyo yung langit, oh. Ganda ng langit. Ay, Roxy. Uy, makuyawan man taning Roxy. Uy. But anyway, guys. Yeah, I'm just gonna end this vlog. And yun, nanonood lang kami ng TV, which actually, it's the two of us watching TV. Listen. Anyway. I'm just going to finish my editing and then I'm going to bed. Oh, ito pala, bumili ako ng para dito sa bathroom kasi itong andito kasi, diba? I don't like it. So, lagyan natin ng ganon. Powder room lang man ito, hindi man ito So, yan. Anyway. So, I'm going to end this video, guys. Thank you guys so much for watching. Yeah, thank you for watching. Hi, Dimple. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night, guys. Good night, guys.